Saan lang naman daan eh. Parang sa gabi lang. Eh, sabi niya siya ako tanghali. Wala pa naman isang araw. Hindi naman nalipas. Nakaupo ka sa mga nakaupo. Ako makaupo. Hindi mo ako nakapangalan. Hindi ko bang pumunta? Nakaupo ka ba? Iba yung pagka-rustic mo. Hindi tulad niya. Kasi naman tubo yun. Hindi mo parang yung pagkama na din na tubo yan. Inspiration. Saan yung ano? Bariya. Subukan. Bariya? Wala naman talaga oh. Napakaano na talaga. Wala naman yan oh.